finish line, I still don't know what to say. What to say? Don't know what to do whenever you are near. Don't know what to say. My heart is floating in peace. When you pass by, I could fly. Every minute, every second of the day, I dream of you in the most special way. You're beside me all the time. Uy, Camel 27. Hello naman dyan kay Ma'am Krisa 27. Mega shoutout po dyan sa'yo Ma'am Krisa 27. Highly recommended monetized channel. Kaka-check ko lang if may LS ka host ayon. Hello naman dyan sa'yo Ma'am Krisa 27. Welcome po sa aking live streaming. Ma'am Maylin Mapili, hello din po dyan sa iyo Ma'am Maylin. Kumusta naman tayo dyan? Magandang hapon po sa inyong lahat. Jubel Berin Abad, hi sa tito ko na pogi. Hello naman dyan kay Beng. Welcome din sa aking live streaming. Kumusta? DG work po, sabi ni Sir Mark Jacos. Hello po din dyan kay Sir Mark Jacos. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Highly recommended monetized channel yan si Sir Mark Jacos ayon. Mega shoutout po dyan sa iyo sir. Welcome din sa aking live streaming. Si Ma'am Krisa 27. Highly recommended monetized channel also guys. BG kasi luto time para sa camels. O diba? Ma'am Cell Life TV tusok na ayon. Hello din po dyan kay Ma'am Cell Life TV. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Cell Life TV ang pangalan ayon. Kumusta guys tayo? Tusok shared ayon. Sabi ni Sir Mark Jacos. Thank you naman po dyan kay Sir Mark ayon. Shout out po sa lahat. Patamsak naman ako guys. Sige. Baka naman. Pasabi kay Lola Ellen na magdigdi na daw. Sabi ni Mama maglati daw sinda. O diba? Hello naman dyan kay sa aking mother. Punta daw kayo doon at malati na kamo. Oo nga. Oo. Maylin Mapili, Sir Mark Jacos, Cell Life TV, hello po sa inyo. Sabi ni Camel 27, sana all. Bigyan ko nga ikaw ng moderator function. Kawawa ka naman, lalamigin ka dyan. Hello po, Jubel Berin Abad, ayon. Si Ma'am Cell Life TV CLT ang kanyang code, ayon. Sir Joel's Finest, tamsak dan. Mega love shoutout din po dyan kay Sir Joel's Finest. Babalik po natin guys na kaibigan. Highly recommended channel. Napaka-supportive natin na kaibigan yan. Si Sir Joel's Finest is in our live streaming. Sir, kumusta naman tayo dyan? Welcome din po sa aking live streaming. Salamat sa kapote host. Oo nga. Bago pa sila maging ka dyan. Sir Joel's Finest. Hello po dyan sa'yo. Sir Mark Jacos Premier set reminder. See you tomorrow. Ayan. Sige. Kunin natin yan. Lagay ko sir kay Night Boot. T1 Tito guys, patamsak naman ako guys. Tito. Gayono na ang tukawan mo Tito, ayan. Haloy na ini ba actually haloy na ini. Ngayon ko lang ginamit. Patusok Premier host, sabi ni Ma'am sa Live TV. Sige. Hanapin natin yan, ma'am. Bakit ayaw? Ayan. Hanapin ko muna Ma'am Cell Live TV. Dan Christie, sabi ni Ma'am Cell Live TV. Ayan. Guys, mag-iwan kayo guys ng bakas. Baka naman. Oo. Ito, ilagay natin kay Nightboot. Sana all may package. O diba, unboxing cargo ng family ko sa Pilipinas. Sana all may ina-unbox na package. Ay,
T3 po ma'am, T3, ayan. Baka naman guys, T1, T2, and T3, maluoy mo. Bearpax Gaming, Dan Tamsak host. Mega love shoutout din po dyan kay Sir Bearpax Gaming. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Highly recommended, very supportive friend of us guys natin si Bearpax Gaming who is in our live streaming. Sir, mega love shoutout po dyan sa iyo. Welcome, welcome din po sa aking live streaming. Sir Joel's Finest, bigyan kita ng 1WH. Sino ba ba? Dan Tamsak host. Camel 27, Sir Mark Jacos, mega love shoutout po. Sabi ni Ma'am Maylin Mapili, diba? Sino pa ba? Guys, sabihan niyo ako kung sino yung mga tinamsakan nyo guys na premiere ha, at kung ilan, ayan. Mega love shoutout po Uro doon, sabi ni Bearpax Gaming. Mega shoutout din po dyan sa iyo, Bearpax Gaming. Welcome, welcome din sa aking live streaming. Ay, may nagkatay ng baboy guys, dito sa bahay namin. Ma'am Maylin Mapili, Sir, T1, T2, T3, Dan, ayan. Noted po, Ma'am Maylin Mapili, ayan. Olololololololo. Katapusan kasi guys ng yung padasal, yung 40 days ng aking auntie dito sa kapitbahay namin, ayan. Kaya nagkakatay sila ng Let me also welcome and acknowledge the presence of our new guest guys nandito sa atin. Wife Annie ang pangalan, Dan Tamsak host. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am Wife Annie. Ma'am, bigyan kita ng iyong moderator function para naman makapagsimula ka na rin na makipagkaibigan dito sa aking live streaming. Whenever you wanted to make friends in my live streaming, ayun. Guys, bagong-bago natin na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada yan si Wife Annie, ayun. Hello po dyan sa iyo, Ma'am. Welcome, welcome po sa aking live streaming. Trex TV, babalik rin po natin guys na kaibigan. Highly recommended channel yan guys, si Trex TV who is in our live streaming. Ayun, Trex, mega love shoutout naman po dyan sa iyo. Welcome, welcome din po sa aking Bearpax Gaming, noted po. Live streaming. Bearpax Gaming, T1, T2, 2WH sir, ayan, noted. Maraming salamat ayon. Welcome, welcome po ma'am sa aking live streaming. Makikaon kita dyan tamay nagpaugik na oo nga. Pamahal guys, sabi ni Wife Annie guys, baka hindi nyo pakadikitan. I know for sure that you are not yet guys connected or associated with Ma'am Wife Annie. Sa mga nandito sa atin, you can simply click on that link that she is dropping. You will be automatically prompted also on her channel. And do connect po kay Wife Annie, ayun. Mega love shoutout din sa iyo host, sabi ni Trex TV. I mean T123 po host. 3WH, bigyan kita sir. Ayun, noted po, noted. Mega love shoutout din dyan sa iyo, Trex TV. Kumusta naman tayo dyan? Dyan na po host, T1 to 3, ayan. T3, ayan. Baka may mga premiere pa kayo dyan guys. Sabihan nyo lang ako guys, i-share natin yan at patamsakan natin. Tamsak Dan host, sabi ni Ma'am Virginia Arquero Corpus. Mega love shoutout din po dyan sa iyo Ma'am Virginia Arquero Corpus. Ayun, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Ma'am Virginia Arquero Corpus. Ayun. Mega shoutout po dyan sa iyo Ma'am. Welcome din po sa aking live streaming. Kuya Bulabog TV, Tamsak Idol. Sir, nandun ako sa iyo kahapon. Naka-BJ. Mega love shoutout na dyan kay Kuya Bulabog TV. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan niya. Napaka-legit and organic. Highly recommended monetized channel din yan si Kuya Bulabog TV who is in our live streaming. Sir, mega love shoutout naman dyan sa iyo. Welcome, welcome din sa aking live streaming host. Uragon, ano po ulit code para ibaba ni Nightboot bahay namin. Guys, mag-type lang kayo ng Ora Me channel o kung kaya tawagin nyo lang si Nightboot o kung kaya kung tinatamad kayo mag-type guys, isang tuldok lang sapat na, di ba? Padaan host harang ayon. Mega love shoutout idol. Sir, mega love shoutout din po dyan sa iyo. Sir Kuya Bulabog TV. Welcome, welcome sa aking live streaming. Padaan host harang. O, di ba? Tawagin nyo lang guys si Nightboot, subukan nyo lang guys, tawagin nyo si Nightboot, hahanapin ni Nightboot ang inyong mga bahay at ibababa niyan dito sa ating live streaming. Hello sir, Uragon, kumusta? Salamat sir, ayon. Sabi ni mahal kita, ayon. Hello naman dyan kay Ma'am Inday Kulot Vlog, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan, Inday Kulot Vlog ang pangalan ma'am. Mega shoutout naman dyan sa iyo. Welcome, welcome back ma'am sa aking live streaming. Kumusta naman tayo?
Gray Nut Sublag Tamsakdan, ayun, sabi ni Joel's Finest. Di ko dapat ibigin. Dapat pa kita. Baka naman guys, hindi nyo po, sorry, long time absent, busy lang ang live sir. Okay lang po yun mama, I totally understand, di ba? Kumusta naman tayo, kumusta? Kung ang sinisigaw, ikaw ang lahat sa akin. Guys, bahay nyo po, baka hindi pa po tayo dikit, tara magdikitan tayo. Ayun. Yung legit at organic lang, o diba? Ma'am Arlene Manchare, hi friend from Greece. All the way from Greece, guys. Ma'am Arlene Manchare, who is in our live streaming. If you are not yet guys connected with Ma'am Arlene Manchare, you can simply visit also her channel and do connect to Ma'am Arlene Manchare. Ma'am, mega love shout out to you. Welcome also to my live streaming all the way from Greece. O, diba? Sir Kuya Bulabog TV, ay, namimigay ng kayamanan. Hello naman dyan kay Sir Kuya Bulabog TV na namimigay ng kanyang kayamanan sa buhay, guys. Baka hindi nyo pakadikitan. Ibaba ko lang guys ang kanyang ang ating super chatter. Sir, thank you for that amazing super chat. Ayun. Ako'y nahirapan. Nalaman ko na ikaw ang tanging kailangan. Pinag-iisipan ang puso sa naiibang mundo. Ay hirap nang wala sa piling mo. Ginawa ko na lahat para sa atin. Guys, please do connect also to our super chatter. Sir, maraming salamat naman dyan sa iyo, sir. Sa iyong kayamanan, no, di ba? May namimigay guys ng kayamanan sa buhay. Baka hindi nyo pa kaibigan guys ang namimigay ng kayamanan sa buhay, aba? Oo nga. Huwag kayong magpapatumpik-tumpik guys, di kita na mga ganyan, no? Namimigay ng kayamanan sa buhay. Yun, binababayan guys ni Nightboot ang ating super chatter. Nice naman house mo Sir Uragon, ayon. Inday kulot tamsak dan sabi ni Joel's Finest. Okay lang sir, pero Prabs, sir, bakit hindi ako makapag-direct live sa YT sir? Ayon. Bakit po mama? Ano problema? Guys, please do connect to our super chatter. Baka naman guys, padikit naman ako guys sa ating super chatter. Yung nakapin sa taas, ayon. Dan full pack wipe, ani full watch lang ako, dikit na yon. Sabi ni Bearpax Gaming. Baka naman guys, if someone visited your channel guys, please do return the favor back. Ano pa ba? And yung mga nangangailangan dyan guys ng WH, monetize and unmonetized channel. Ayun, pwede kayo mag-thumbs up dyan guys, sabihan nyo lang ako. Ayun. Maraming salamat Bearpax Gaming, sabi ni Wife Annie. T1, T2, and T3 guys, 3WH. At kung may mga premiere kayo dyan guys, sabihan nyo lang ako ha. Webjet TV, shoutout sir host, Tamsakdan. Hello naman dyan kay Webjet TV. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan, si Gold Web TV. Ayun. Kumusta naman tayo dyan? Time check tayo guys, 51 minutes past the hour of 5 o'clock in the afternoon, Philippine Standard Time. Baka naman guys, hindi pa kayo kumain dyan na ba? Magmerienda muna kayo dyan. Oo nga. Kasi maya-maya makikikain ako dito sa kapitbahay namin. Oo. Kumusta naman tayo dyan? Golden Web TV. Ayun, naayos na yung kanyang guys, naayos na yung kanyang AdSense. Hello po Kuya Uragon, sabi ni Ashuriken. Okay, nagbabalik din natin guys na kaibigan si Ashuriken. Highly recommended, very supportive friend of us guys who is in our live streaming. Kumusta naman tayo dyan Ashuriken? Welcome din sa aking live streaming. Ang ganda guys ng ginawa niya sa aking ang ganda ng ginawa niya sa akin na tawag dito, visualizer, diba? Napaka-talented guys na bata to, si Ashuriken. Kung di niyo pa guys kaibigan yan sa Ashuriken, makipagkaibigan na rin po kayo dyan. Ash, ang kanyang code, diba? Ma'am Atimon Vlog, Ma'am Atimon, nandun ako sa'yo ma'am kaninang umaga, kaso ang sakit talaga ng ulo ko. Ayun, natulog ako hanggang tanghali. Hanggang hapon, tulog ako.
Ma'am Atimon Vlog, mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am Atimon Vlog. Highly recommended monetized channel also yan guys. See, Ma'am Atimon Vlog na nandito rin sa atin, ang nag-iisang mayaman ng Kuwait, di ba? Na mahilig magmukbang. Musta naman yung pagmumukbang? Pero talaga ma'am, hindi naman ikaw ang nagmukbang. Si Ma'am Inday Kulot, ay si Ma'am ano yon, si Ma'am Inday Dario Vlog, si Pare Koy mo. Ang lalaki ng subo. Sige host, maiwan na kita at ako ay mag-work na. Hoy, padikit naman ako guys sa ating super chatter. Huwag kayo mag-alala guys, babalikan kayo niya ng bonggang-bongga as in. Hola, si Ma'am Buenas Cooking Vlog. Ay, nagbabalik din po natin guys na kaibigan. Hola amiga, mega love shoutout naman dyan sa iyo, Ma'am Buenas Cooking and Vlog. Nagbabalik din natin guys na kaibigan niya. Ayun, Ma'am Buena, mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Dana po kay sa live TV host, tusok na rin sa premiere. Sabi ni Trex TV, Trex, bigyan kita ng 1WH. Ayan, noted. Eto guys, si Ma'am Buenas Cooking and Vlog, highly recommended monetized channel yan. Kung di nyo pa kaibigan yan guys, huwag na kayo magpatumpik-tumpik na bisitahin nyo rin po ang kanyang bahay. Ayon. Patusok, maluoy, maawa. Ay, sige ma'am. Ilagay natin kay Nightboot ma'am. T4, ilagay natin ma'am kay T4. Tila araw, ikaw ang pangarap. T4 guys, patusok naman ako guys. T4, ayan. Meron din tayo guys na bagong dating, si Ma'am Shakira Cartagena. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Shakira Cartagena. Highly recommended monetized channel also din yan guys, si Ma'am Shakira Cartagena. Oy Ma'am Shakira, kumusta naman tayo dyan? Miss ko ikaw ma'am, kumusta naman tayo? Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Ayun. Nesrin Hanaban visiting po. Mega love shoutout din po dyan sa bago natin na kaibigan, si Nesrin Hanaban. Oy, hindi to bago sa akin. Ano na nga po yung main channel mo, Ma'am Nesrin? Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Nesrin Hanaban. Nagbabalik din natin yan guys na kaibigan. Highly recommended channel yan. Nesrin Hanaban ang pangalan. Ma'am, mega shoutout po dyan sa iyo, ma'am. Kumusta naman tayo dyan? Harang. Hoy, Pri, time share na. Mega love shoutout din dyan kay Pri. Nagbabalik din natin guys na kaibigan yan si Pri. Ayun, si Ma'am Jonas Salundaga nag-live streaming tuwing alas 8 ng gabi. Ayun, malapit na magluto. Ayun. Hi all, newbie po, padikit po. Sana all, newbie. Mega love shoutout naman dyan sa newbie kaibigan ko guys na si Jonas Salundaga. Highly recommended monetized channel yan. Doing also live streaming around 8 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. Go Live TV, ayun. Bigyan kita ng Webjet TV, 3WH, noted, ayun. Dancer Uragon T1, T2, T3, si Ma'am Inday Kulot Vlog. Noted po Ma'am Inday Kulot Vlog, ayan. 3WH ma'am, ayan. Mega love shoutout si Lingan, Jonas Salundaga. Sabi ni Ma'am Inday Kulot, Yahoo! Oh, eto guys, si Webjet TV. Baka hindi nyo pa kaibigan yan. Mga pupoging lalaki sa balat ng tinalupan yan guys. Oo nga, kaso Jutes. Mahal kita, hello silingan niya. Newbie po, madikit po. Ayan, sabi ni Pri. Sana all newbie. Please visit my house sa Webjet TV. Ayan. Makipagkaibigan kayo guys, makipagkaibigan. Puro mga newbie ang mga nandito. Oy, sana all. Dikitan nyo ako, mga newbie kayo. Oy. Oo nga, padikit. Baka guys, hindi nyo pakadikitan ang ating super chatter na nakapin sa taas. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Padikit naman ako guys, mag-iwan kayo ng tamang bakas bubo. Babalikan kayo nyan guys ng bonggang-bongga. Oo nga. Madam Atimon Vlog, Dan Tamsak Inday Kulot Vlog po to. Ayun, sabi ni, mahal kita. Oo, Ma'am Inday, hello naman dyan sa'yo, Ma'am Inday. Mahal kita, salamat. Balikan ko kayo mamaya ha. Ma'am Atimon, padikit po. At ako'y magluluto na charing.
Diba? Char. 14 million people in the house, guys. Mega love shoutout din po dyan sa inyong lahat. Ayun. I am always be grateful to have you here in my live streaming, guys. Ayun. Makipagkaibigan kayo sa bawat isa, guys. As I am said, a couple or a million times ago, ayun. That is the key to a healthy channel. We, mambubudol. Harlem O, nandito na rin sa atin, guys, si Harlem O. Nagbabalik rin po natin, guys, ng kaibigan. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Harlem O. Welcome back din sa aking live streaming. O, diba? Magipagkaibigan na rin po kayo dyan, guys, kay Harlem O. Napaka-legit and organic, highly recommended monetized channel yan. Si Harlem O. Harlem, kumusta naman tayo dyan? Tatlo talaga kaming premier, guys, ni Harlem. Diba? Bongga. Naku, Kuya Bulabog, sir, dyan kami lagi nagkatagpo kay Ma'am Jonah sa Lundaga. Halinghing ni Inday. Hello naman po dyan kay Halinghing ni Inday, keeping us also in her background. Mega shoutout naman dyan, Halinghing ni Inday. Welcome din po sa aking live streaming. Yan at si Bebe Labs, si Ma'am Victoria Kulube. Oo, pahalik. Congratulations, Ludes. Monica na pala ayon. Harlem O. Boss, dikitan muna ako. Ayoko nga. Tilapyang maligalig. Sana all. Nilabas na naman yung kanyang mga panglalabas. Ilabas mo pa. Damihan. Sana all. May 3620 na. Sana maglagas. Oo. Sana maglagas ng mga 600. Christy Sacramento, Dan Pulpak, and Dan Tusok na rin po sa premiere niya. Ayun, +1, ayun. Bebe Labs. Oy, mega love shoutout naman po dyan kay Bebe Labs. Ma'am, wala ba tayong bubombahin? Si Ma'am Victoria Kulube, ayun. Baka hindi nyo pa guys kadikita niyan, si Ma'am Victoria Kulube. Napaka-legit and organic, highly recommended monetized channel yan. Nagmamay-ari ng napakaraming sandamakmak na kape. Oo nga, sa Malaysia. Ang aking Bebe Labs. Bilasang tilapia. Dax, ako. Balikan mo ako, Diyos ko. Sisingin kita talaga. Oy, sino ba yung si Dax ako? Bakit napagkakamalan? Ako yon. Hindi po ako si Dax. Ako. Oo nga. Bilasang tilapia. Tilapyang may bigote. O, diba? Ang dami. Ayan guys, humingi kayo dyan guys, padikit kayo dyan kay Bilasang Tilapia, diba? At kay Tilapyang may bigote. Oo nga. Tilapyang maligalig. Joel's Finest noted kapatid, sabi ni Webjet TV. Baka guys, hindi nyo pakadikitan ng ating super chatter. Oo, dyan, nakapin sa taas. Oo nga. T1 hanggang T5 guys, padikit naman po ako guys, patusok, T1 hanggang T5. Yung mga nangangailangan, yan ang banana. Oy Bebe, hello naman dyan kay Bebe. Nagbabalik din natin guys na, bully. Hello naman dyan kay Bebe. Ang mukbang daw guys, sabi ni Bebe, ang mukbang is mukhang bangag. Kalain mo yun. Ako yung kaisa-isang nag-comment kagabi kay Dax ako. Dax ako, balikan mo ako ha. I-shoutout mo host. Mega love shoutout naman dyan kay Dax ako. Na dinikitan ni Pri na hindi pa binabalikan. O, diba? Bebe, hello naman dyan sa'yo, Bebe. May mayaman, ma'am. Mega love shoutout naman dyan kay Ma'am Shakira Cartagena, guys. Ang ating super chatter. Namimigay ng kayamanan ng dolyari sa buhay, guys. O, diba? Kung di nyo pa kaibigan yan si Ma'am Shakira Cartagena, makipagkaibigan na rin po kayo dyan, guys. Napaka-legit and organic, highly recommended monetized channel yan na may code sa akin na SCSC, o, diba? Guys, please do connect also, guys, sa our super chatter na si Ma'am Shakira Cartagena. Ayun. Alam ko guys na hindi nyo pa kaibigan yan si Ma'am Shakira Cartagena. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan kay Ma'am Shakira Cartagena, guys. Napaka-legit and organic, highly recommended monetized channel yan. Ma'am, thank you for that amazing super chat, Ma'am Shakira Cartagena. Welcome din po sa aking live streaming. Sino po ba? Ngayon lang si May nakapanood kasi po ano ba yan?
to never have to go. Now that you're gone. Ma'am, thank you for that amazing super chat. Ma'am Shikira Cartagena. O, diba? Now I know I need you, and I never should have let you go. Ito guys, binababa ni Nightboot ang ating super chatter. Baka hindi nyo pakadikitan guys ang ating super chatter. Padikit naman ako guys ng ating super chatter. Ano pa ba? Ano pa? Sabihan nyo ako guys kung ilan yung inano. Dan harang Sir Uragon, sabi ni Ma'am Inday Kulot Vlog. Ipinasok na rin ni Ma'am Oy yung kanyang main channel. Si Ma'am Inday Kulot Vlog guys na nandito sa atin. Diba? Ma'am sa Live TV T3. Ayan. T1 hanggang T3 ay T5 guys. Baka naman maluoy mo. Patamsak, patamsak, patamsak. T4, T5 dancer, sabi ni Webjet TV plus 2. Noted. And I could swear T1 to T5 dan host Uragon, sabi ni Ma'am Krisa 27 ayon. 5 ma'am, 5WH noted po ayan. Ilagay ko na nga kayo dito isa-isa. do I love you? Para naman tumatakbo agad yung oras. Shout out sa lahat sabi ni Ma'am Krisa 27, Ate Mon Vlog, Tamsak Dan, sabi ni Joel's Finest, di ba? Plus 1 ayan. Noted po. I love you more each day. Mayroon po sa'yo mga mata at kaibigat ng iyong dinadala. Kahit di mo man sabihin, paghirap mo'y nadarama rin. Ano pa ba? Mabuhok na tahong. Tito Chad, ano na po si Tata sa swimming? Ayon. Hindi ko alam, bebe. Si Ma'am Adel Sulit nandito na rin sa atin, guys. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Adel Sulit. Nagbabalik rin po natin, guys, na kaibigan yan. Ayun, si Ma'am Adel. Ma'am Adel, mega love shoutout naman po dyan sa iyo, ma'am. Welcome back din sa aking live streaming. Ma'am Adel, wala ako sa iyo kagabi. Oo, as in. Ang sakit ang ulo ko kasi kagabi. Nakatulog ako ng maaga. Sayang ng aking yung computer ko magdamag, walang nabidjihan. Pasensya talaga kay Ma'am Adel. Nagising ako ng alas 4 ng hapon ngayon. Nandun si Jomar. Oo nga, Ma'am Adel. Nagsabi nga sa akin, nandun daw si, Jomar. Pero sandali lang siya. Kasi ma'am, 40 days ng, yung auntie ko, bukas, nag-aasikaso kasi. Guys, kaibiganin dito guys, si Ma'am Adel Sulit, highly recommended monetized channel yan. Ilang ka na ba, Ashuriken? Dahil konti lang guys ang ating premiere, mamigay tayo ng WH, ayan, 165. 35 na lang guys ang kulang ni Ashuriken, road to 200. Magpi-face reveal daw po yan guys si Ashuriken. Oo, para makita nyo guys ang kapugi ang tinataglay niya ni Ashuriken. Kapag ka na-reach niya ang 200 subscriber, ayun, magpi-face reveal daw siya. Ma'am Adel, noted po ayon. Donate kay Ma'am Grace, ayon. Sige po ma'am, noted. Donate to Grace B. Vlog, ayon. Dahil guys, hanggang 5 lang ang ating tawag dito, ang ating premiere. Kung may mga premiere kayo diyan guys, pwede kayong sabihan nyo ako, ayan.
Mamigay ako guys ng 1W8 sa bawat didikit kay Ashuriken sa mga ninja nyo. Ayun, pwede nyo idikit guys kay Ashuriken. Sabihan nyo lang ako guys kung ilan yung dinikit nyo at palitan ko guys ng 1WH bawat dikit ninyo kay Ashuriken. Nang makita nyo guys ang kapugihang tinataglay ng batang yan. Oo nga, napaka-pogi ng batang yan guys. So tubuhin ko yan mas pogi sa akin. Host Uragon Paad po, T4 and T5 dan. Ayan, sabi ni Verpax Gaming, plus 2. Ayun, noted po. Ashuriken dan, sabi ni Joel's Finest. Sir, bigyan kita ng 1WH. Ayan. Verpax Gaming dan Sukli, Kalembang All, hindi na ako nagbakas. Salamat, sabi ni Ma'am Inday Kulot Vlog. Ma'am, magbakas ka ma'am. Oo nga. Para naman mabalikan ka sa bakas. Tamsak, sabi ni Ma'am May Vlog. Ay, Ma'am May Vlog. Hello naman dyan sa iyo, Ma'am May Vlog. Thank you for that sweet tamsak, Ma'am May Vlog. Welcome din sa aking live streaming. Eto pa guys, kung di nyo pa kaibigan si Ma'am May Vlog, makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Ma'am May Vlog, ang napakagandang kapatid ni Ma'am Jonah Salundaga. Ayun. Ma'am May, hello naman dyan sa iyo. Welcome din po sa aking live streaming. Punta pa po si Pablo kay Ashuriken, sabi ni Joel's Finest. Bigyan kita sir ng plus another 1WH. Ayan. Sino pa ba? Yan sa vlog. Tamsak dan harang, sabi ni Yan sa vlog. Mega love shoutout din po dyan sa iyo. Yan sa vlog na meron siyang 1,830 subscriber guys. Baka hindi nyo pa kaibigan yan si Yan sa vlog. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Highly recommended channel. Ayan. Sir Yan sa vlog, mega love shoutout po dyan sa iyo. And thank you also for joining my live streaming. Thank you also for that sweet tamsak. Sir Yan sa vlog. Ay ma'am pala, ma'am. Ayan. Ma'am Yan sa vlog. Oh, Yan sa vlog pala. Ma'am Yan sa vlog, mega shoutout po dyan sa iyo. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Pablo Apostol, tamsak dan host. Ayan, sabi ni Sir Pablo Apostol. Ayun. Thank you for that sweet tamsak, sir. Ayun. Hoy, Ma'am May Vlog, hanggang T6 lang tayo guys. Sino mang didikit guys sa ating ay kay Ash? Mamibigay ako ng 1WH guys kapag ka na-reach niyang 200, magre-reveal daw siya guys ng magpi-face reveal siya. Plus 1 host Uragon kay Ashuriken. Noted Verpax Gaming. Bigyan kita ng 1WH. Ayun. Host Uragon kay Ashuriken, full pack sa alagad ko. Ayun. Baka naman guys. Idikit nyo na guys lahat ng mga gusto nyo idikit kay Ashuriken. Kung marami kayo guys na mga ninja, pwede nyo idikit guys. Mag-iwan kayo ng tamang bakas para naman guys balikan kayo ng tama rin. Diba? Uragon pre. T4 at T5 same lang. T4 and T5. Olo. Ma'am Clara Del Ilangan, nandito na rin sa atin. Good morning. Ay, good evening pala ma'am sa iyo. Ayan. T4, T5. Hala. Sino ba yung T5 dapat? Si Ma'am Cell Life TV. Ay, T3 pala si Cell Life TV. Sino na nga yun? T1, T2. Hala, nagkamali ako. T3, T4, T5. Tapos lang harang host, sabi ni Ma'am Yan sa vlog. Ma'am Yan sa vlog, mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am Yan sa vlog. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Highly recommended monetized channel yan. Dan T1, T2, T3, T5. Ayan, sabi ni Ma'am Adel. 4WH ma'am, 4WH. Donate kay Ma'am Grace. Ayan. Ma'am Jenny Falcon, shoutout everyone host, but walang harang po. Ayan, sabi ni Ma'am Jenny Falcon. Mega love shoutout naman po dyan sa aking kababayan guys na si Ma'am Jenny Falcon. Napaka-legit and organic, highly recommended. Soon to be monetized na rin yan. O, diba? Nag-silent live streaming.
Mega shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Jenny Falcon. Welcome back din, Ma'am, sa aking live streaming. Let me also welcome and acknowledge the presence of our new guest, JMG ang pangalan. Hi, host. Good evening. Tabsak ako sa iyo, host. Ayan. JMG, bigyan kita, sir, ng iyong moderator function para naman makapagsimula ka na rin na makipagkaibigan dito sa aking live streaming. Mega shoutout naman dyan sa iyo, JMG. Ayan. Welcome din po sa aking live streaming. Moni na ako, host. Wow, monetized channel na pala si Ma'am Jenny Falcon. O, diba? Mega love shoutout naman dyan sa monetized channel, newly monetized channel na si Ma'am Jenny Falcon. Parang kailan lang, o, diba? Take a look at you now. You are finally a monetized channel. Lakas ng echo po, host. Ay, ang lakas pala ng echo ko. Okay na ba? Yay. Done, 1, 2, 3, 4. Ayan. Sabi naman may vlog. Uy, sino na ba yon? Guys, padikit naman ako, guys. Padikit ako, guys, sa ating super chatter na si Ma'am Shakira Cartagena at saka si Kuya Bulabog TV. Baka naman. T4 si Ma'am Atimon, T5 si Ma'am Atimon, Select T3, ang Tito si Sir Mark Jacos. Sino na ba yung isa? Sino na ba yun may premiere, guys? Hala, nakalimutan ko. Kuya Bulabog. Oh. Sabihan nyo ako, guys. Sabihan nyo ako, ha? Si Ashuriken 165, guys. Baka naman. Oo, namimigay ako kay guys ng 1WH sa bawat didikit kay Ashuriken. 1WH, guys. Para naman makita nyo ang kapugiang tinataglay niyan. Out muna saglit, sir. Ayun, sabi ni Ma'am Atimon. Sige lang po, Ma'am Atimon. Do your thing, do your stuff na tinatawag. Sir Sean TV Guapo Sita. Mega love shoutout naman dyan kay Sir Sean TV Guapo. Nagbabalik rin po natin, guys, na kaibigan. Highly recommended, guwapong guwapo yan. Diba? Monetized channel na guwapo. Sana all. Sana all na lang talaga ako dito. Mahilig pang kumain ng sitaw kahit may amoy. Sir Mark Jacos TV Tusok Dan, sabi ni Trex. Ayan. +1. Ayan. Noted. Sir, mega love shoutout naman dyan sa'yo. Sir Sean TV Guapo. Welcome back din sa aking live streaming. Bulabog all done. Ayan. Sabi ni Sir Pablo Apostol. Bicolanong siklista Tuslok host. Mega love shoutout naman dyan kay Padi. All the way from Taiwan. O, diba? Mga yayaman rin natin na kaibigan yan, guys. Bicolanong siklista is in our live streaming. Kung di nyo pa, guys, kaibigan yan si Bicolanong siklista, makipagkaibigan na rin po kayo dyan, guys. Nasa Taiwan yan. O, mga pupoging Taiwanese. Katamsak po, ayun. Sige, Mama Adel. Okay, nag-premiere din. Ay, si Ma'am Claridel. Sige. Ilagay natin, ma'am. Ilagay ko kay T5. Sige, ilagay ko kay T5 si Ma'am Claridel. Guys, T1 hanggang T5. Ayan, si Ma'am Claridel Ilanga. Always welcome po, ma'am. Always welcome. Magayon ang magayon ang arong, ano yan? Arong mo padi arong. Hindi man to harong ko. Yan sa vlog, Ashuriken Dan full plug. Ma'am, bigyan kita, ma'am, ng 1WH, ma'am. Yan sa vlog, ayan. 1WH, ayan. DJ Vaughn. Bicolanong siklista Yahoo. O, diba? Guys, T1 hanggang T4 nag-start na pre. Ayun. Eto, guys. Pabomba naman ako, guys. Pabomba ako. T4 daw na nag-start na. Uy, lumayas lang yun ang walang pasabi. Oo. Pasabugin natin, guys, yung sabog-sabog. As in, yung sabog na sabog. Oo nga. Baka naman, guys. Baka naman. Bakit ganito ang premiere? Bakit ganito? Guys, pabomba naman ako, guys. Pabomba. Bakit ganito? Sa inyo ba ganito rin ba? Parang cellphone lang. Chris Alucon Jeans Channel. Happy Betty Channel.
Japonesa, o diba? Wow, yung kanyang mga super chatter, i-premiere. Sana all. O diba? Si Japonesa. Oy, bakit nandun yung pangalan ko? Oy, premiere niya talaga. Nandito kami guys kay Mama Atimon Vlog, yung kanyang ano guys, yung kanyang DJ Bon. Oo, premiere niya. Sana all. Patamsak premiere ko sir, baka naman ayan. Sabi ni Sir Sean TV Guapo. Noted po, noted. Ayan, hanapin ko muna sir. Ay, hindi pa pala ako nagtamsak. Tamsak. Ayan. Guys, T1 hanggang T5 tayo. Baka naman. Si Sir Sean TV Guapo. Ayan. Hanapin natin yan, sir. Healthy lifestyle. Wow, sana all. Oo. Huwag ka nang kumain ng sitaw. Oy. Baka magka-uric ka, ano ka. Oo. With your foolish ways, oh girl. Now I know I have to pay the price. T7 ayan. Nailagay ko pala kay kay T6 si Ma'am si Ma'am Inday Kulot Vlog. Kaya pala dalawa yung ay. Oy. Ayun, T1 hanggang T7 guys. Baka naman T1 hanggang T7. Uy. Patamsak din ang premiere. Sabi ni Ma'am Yan sa vlog. Noted po, Ma'am Yan sa vlog. Hanapin ko, Ma'am. Ayun, dito, speed test. O, diba? Ilagay natin ma'am kay T8. Ayun. Namimigay ako guys ng 1WH sa bawat didikit kay Ashuriken, and baka hindi nyo pakadikita ng ating super chatter na si Ma'am Shakira Cartagena at saka si Kuya Bulabog TV. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys sa ating super chatter. Nandito kami guys kay Ma'am Ma'am Ate mo ng Bubomba. Ma'am T8 po ma'am, T8. Ayun, nilagay ko kay T8 si Ma'am Yan sa vlog. Nandito kami guys kay Ma'am Ate Mon. T4 done, sabi ni Trex. Noted Trex, +1. Post, patamsak din ng premiere. Ayan. T8, ayan. Dahil sa'yo. T1 hanggang T8 guys. Baka naman. Oo. T8 ang sakdan, sabi ni Joel's Finest, +1. Ayun. Noted po. Nandito kami guys kay Ma'am Ate Mon Vlog ng Bubomba. Padikit naman ako guys sa ating super chatter na si Ma'am Shakira Cartagena at saka si Kuya Bulabog TV.
Time check tayo guys, 22 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening, Philippines Standard Time. Nandito kami guys, kay Ma'am Atimon, yung nakapin sa taas. Balikan natin ang ating nakaraan. Alam mo ba, Ay, ang dami. at alam mo ba kung mayroon man akong damdam, di ba akin? Ito'y hindi mapapala. Alam mo ba na uubusin ko ang aking oras, hawak-hawak ang iyong kamay. At alam mo ba, Oy! Lahat ng kanyang super chat. hindi habang buhay. Ang aking buhay, muling nagkaroon ng kulay. Nang nalaman kong pag-ibig ko'y tunay, kaya tahan ang aking mga pagduhusay. Dahan-dahan na pagbawi sa oras at sa araw na sakali. Sabihin mo ba ko'y mahal mo rin? English, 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 Mix Club, English, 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 Mix Club. Ayun. Oy, pinagkalat ni Ma'am ni Ma'am Atimon Vlog. Host dan po T60T78 paad puting sa yon +3. +3 ayun. Noted po, ayan. Sir Aldrin Gandesa, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Aldrin Gandesa ang pangalan. Sir, mega love shoutout naman dyan sa iyo. Welcome back din sa aking live streaming. Baka hindi nyo pa guys kaibigan yan si Sir Aldrin Gandesa. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan. Napaka-legit in organic, highly recommended monetized channel si Sir Aldrin Gandesa. May Juts Uragon sa taas. Board! Nandun ako sa iyo board kaninang hindi lang ako nagpaparamdam kasi sakit talaga ng ulo ko, as in ang sakit ng ulo ko talaga. Naka-BG lang ako kay board at saka kay Ma'am Claridel. Ayun. Inopen ko lang yung aking computer. Hindi ko makita-kita yung keyboard. Nilaglag pala ng aking pamangkin guys ni Bebe Sane sa ilalim ng tulay. Kaya hindi ako makapag-type. Mega love shoutout naman dyan kay Board Vlogger. Nagbabalik rin po natin guys ang may Juts na pututoy. Board Vlogger ang pangalan who is in our live streaming guys. Napaka-legit in organic, highly recommended monetized channel na nagla-live streaming tuwing tanghali, diba? Tamsak sir, magandang gabi sa inyo dyan, diba? Magandang gabi naman dyan sa'yo sir. Kumusta naman tayo? Nandun kami guys ng bubomba. Pabomba naman ako guys, pabomba ako, ayan. Diba? Ano pa? Padikit naman ako guys kay Ashuriken. Baka naman. Rex TV Dan Pulpak po ayun. Sabi ni Ma'am yan sa vlog. T41 Dan ayun. +2. Bakit super chapter? Tatanan, dikitan. May untatanan. Ayun. Padikit naman guys. Kay Ma'am May Vlog. Baka naman.
May vlog kapatid ni Pri na maganda. O, diba? Harang pa di, sabi ni Makoy Palaboy TV. Mega love shoutout din po dyan kay Makoy Palaboy TV. Nagbabalik din po natin guys na kaibigan. Napaka-legit and organic. Highly recommended channel. Si Makoy Palaboy TV na nandito sa atin. Padi, kumusta naman tayo dyan? Welcome back din sa aking live streaming. Padikit naman ako guys kay Makoy Palaboy TV. Baka hindi nyo pa kaibigan yan guys. Si Makoy Palaboy TV. Mas maganda ang Ate Pri. J. Johnny. Thumbs up padi. Thank you for that sweet thumbs up padi. Mega shoutout naman dyan sa mo padi. Welcome back din sa aking live streaming. Eto guys, sa Ashuriken. Baka hindi nyo pa kaibigan guys sa Ashuriken. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Namimigay ako bawat dikit nyo guys. Sige na guys. Pag-ratehin na natin. Ang makita nyo ang kapugian yan. Mag-upload na guys ng ano. Oo, yayamanin yan. T1 hanggang T8 tayo guys. T1 hanggang T8. Baka naman, maluoy mo. Yung mga nangangailangan dyan ng WH, T1, T2, T3, T4, T5, T6, T7, T8. Ayan. Patamsak guys, patamsak. Namimigay ako ng pre-WH. Ayan. English. Next club. Mix production. Patamsak guys. Ayan. Tapos na ba pre? Asa na ba yun? Yung binubomba ko. Okay, 9 minutes na. Lolo. DJ John. Oh, tapos na pala. Game over. I am game over. Sana all. Gray Nuts sa vlog on the way na daw sa'yo. Si Ma'am yan sa vlog. Sige. Makipagkaibigan kayo guys. Baka may mga ano kayo guys. Baka may mga katanungan kayo guys sa inyong mga channel. Abay, pwede kayo magtanong. Libre lang. Oo. Para naman may magawa ako dito sa aking buhay. Rex TV, nagbababa rin ka ng kanyang bahay guys. Kung di nyo pa kaibigan yan, magkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Rex TV. Mala baga, puro trabaho baga. Ano nga ito para trabaho mo pa di ay? Shit. DJ Johnny. Sagayno. Hoy, Pade, Bicolanong siklista. Mega love shoutout naman dyan sa'yo. Thank you also for keeping me in your background, Pade. Ayun. Si Bicolanong siklista. Kaibiganin nyo na rin to guys. Bicolanong siklista ang pangalan. Ayun. Guys, mag-type lang kayo ng Nightboot. Tawagin nyo lang si Nightboot. May bababayan ni Nightboot ang inyong mga bahay. Ayun. Board. Thank you naman dyan sa'yo, Board. Ayun. Nakabidya ko sa'yo doon, Board, kanina. Tanghali. Ayun. Ang sakit talaga ng ulo ko. Sir na sir, iwan ko muna to sir. Salamat pala sa lahat ng punta. Sa share na, blessing nyo. I love you all. Ayun. Sabi naman ate inano talaga, premier. Akalain mo, 9 minutes ka scroll. Ang haba, ang dami. Sana all. Tusok din ulit. Ayun. Sabi naman ate mon, done all premier po. Ayun. Sabi ni Mamay Vlog 8WH. Pre, ayan. Sagayno. Ilagay ko na nga kayo dito. Sir Board Vlogger, Popoging Jutes, 100% agree. Sabi ni Sir Aldrin Gandesa, diba? Aldrin Gandesa, mega love shoutout sa iyo po din. Ayan, sabi ni Ashuriken. Baka naman guys, padikit naman ako guys. Sige na. Kay Ashuriken, road to grade 2. Ayaw niya na sa grade 1 guys. Good evening po Sir Host Dan Tamsak. Ma'am Simpulay. Mega love shoutout naman dyan kay Ma'am Simpulay Leonardo. Highly recommended monetized channel yan guys. Ang nagpaulan ng kayamanan sa buhay. Di baling jutes basta pinag-aagawan char. Sana all pinag-aagawan. Ma'am Simpulay, mega love shoutout naman dyan kay Ma'am Simpulay, ang aking nag-iisang palangga, si Ma'am Simpulay Leonardo, diba? Kamusta naman tayo dyan? Welcome back din sa aking live streaming.
Or si Toto pala to, si Toto, ayan. DS, nangangailangan niya ng mga saging na di bulok. Sana maglagas. Something very deep inside us, the major in their mind, like the Okay lang po, Sir Host. Kayo po, musta? Okay naman. Medyo hindi naman sakit ang aking ulo. Kagabi. Kalimutan ko kung ano nangyari kagabi. Kahapon. Tulog na tulog ako buong maghapon as in. Kuya Bulabog TV on the way sa Super Chatter. Sabi ni Ma'am Yan sa vlog. Padikit naman ako guys sa ating mga Super Chatter na si Ma'am Shikira Cartagena. Sana si host lagasan ng 1,000. O, diba? Dito lang sir, may work pa, Simpulay Noy. Ayan. Sabi ni Ma'am Atimon, Ashuriken. Guys, padikit ako guys. Sa ating Super Chatter, si Kuya Bulabog TV at saka si Ma'am Shikira Cartagena. Baka naman. Antik kasi pre, oo nga. Dalang pala, hindi kagit maghinursul. Nagkita kami ng aking very long lost antique friend kahapon. Oo nga. Atimon Vlog, Simpulay, Leonardo, mega love shoutout, sabi ni Sir Aldrin Gande. Sa first time ko lang makita yung double H, 256 double H pa yung sa akin. Hahaha, ang liit pa. Oo nga. DS, maluoy mo, lagasan na si host. Baka naman, sana maglagas ng 600. Oo nga. Akalain mo yan, dinadalangin na maglagas ako, sana maglagas din siya ng 600. Oo nga. Guys, makipagkaibigan kayo guys. Sino mang didikit kay Ashuriken also. Namimigay ako ng 1WH plus 8WH guys sa mga tatamsak sa mga premiere. Ayun. Oo nga. Ayaw nyo ata na makita si Ashuriken. Isang mga mistisong tao yan guys, si Ashuriken. At napakagaling gumawa ng visualizer. Oo. At napakabait niyan. Sir Joff Bom, OFW official. Mega love shoutout naman po dyan sa Sir Joff. Ayun. Kumusta naman tayo dyan, Sir Joff Bom. Welcome back din sa aking live streaming. Highly recommended monetize channel yan guys. Joff Bom, OFW official. Ayun. T6. Road to Fifth Year College, Maluoy. Sabi ni Board Vlogger. Kain po muna tayo, sabi ni Ma'am Simpulay. Sige lang Ma'am Simpulay. Oo, toto. Pakabusog. Ayan pa guys, baka hindi nyo pakadikitan si Board Vlogger. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Road to 5,000, diba? Sana all. Ako hindi pa ako nakakapangisda talaga. Nightboat, ihalinghing o si Lolo na lagasan din ang host. Kahit konti lang, mga 1,000 lang. Ang sama nito. Sana maglagas ng 600. Sana mukbangin ngayon na. Habang nakikipag-isdaan. T3 tamsak and hashtag Uragon lang guys. Baka naman, mana sa host, ble. Kumusta naman tayo dyan? Mega Jots, everyone, diba? Mega Jots, everyone. Sir Joff, mega love shoutout naman dyan sa'yo, Sir Joff Bom. Highly recommended monetize channel. Grabe, 1,000 libo talaga. Huwag naman. Nilagas ako 13 ngayon. Sana mga 600 pa. Ito guys, baka hindi niya pagkadikitan si Sir Joff Bom OFW official. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Sir Joff Bom OFW official, diba? Napaka-legit and organic, highly recommended monetized channel yan. Kumusta naman tayo dyan, sir? Mga pupogi. Ma'am Claridel, thank you for that sweet tamsak, Ma'am Claridel. Ayan.
Sino pa ba? Sino pa? Ayos lang host to, di ba? Ma'am Aileen TV, tamsak po, di ba? Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Aileen TV na meron ng 1,220 subscriber. Ayun. Mega shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Aileen TV. Welcome back din po, Ma'am, sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Aileen? Welcome din sa aking live streaming, Ma'am. Ma'am Claridel, mega love shoutout po. Sabi ni Ma'am Aileen TV, si Ma'am Atimon keeping us also in her background. Hello naman dyan sa inyo, guys. Oy, thank you naman dyan sa inyo, guys. Thank you for keeping me in your background. Kain tayo, guys. Sige lang, pre. Sige lang, oo. 38 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening, guys. Kung di pa kayo kumakain, oo nga. Gaya ni pre, kumain na po muna kayo dyan. You call me on the telephone, you feel so far away. You tell me to come over, there's some things you wanna play. I'm walking to your house, nobody's home, just me and you alone. We're just playing hide and seek, it's getting hard to breathe under the sheets with you. DJ John Sagayno Remix. DJ John Siva Remix. Ay, ano nangyari doon? Kain lang, walang tayo. Oo nga, kain lang, walang tayo. Okay lang, sir, salamat tayo. No mercy ka pala, ate, ni host. Oo, walang ano yan eh. Hindi man lang mahabag. Kalahin mo 1,000 pinagdasal, hindi man lang 100 lang. Sa kanya nga, ang pinagdadasal ko, 600 lang maglagas. Sana ngayon na Sir Aldrin pala, mali spelling. Sabi ni Ma'am Aileen TV. Oo. Kain lang, walang tayo daw. Sabi ni Sir, Bicolanong siklista. Kuya Bulabog TV, dan sa Ashfall. Sabi ni Ma'am Cell Life TV. Guys, please do connect also to our super chatter na si Ma'am Shakira Cartagena at saka kay Kuya Bulabog TV. Kung di nyo pa kaibigan yan, guys, hindi masama makipagkaibigan sa mga nagpapalipad. Ilang premier, sir? T1 hanggang T8, ayun. And then, namimigay ako, guys, ng 1 sa bawat didikit kay Ashuriken. Ayun, 1 guys, bawat dikit nyo. Itodo nyo na, guys, itodo. Yung mga marami dyan na pandikit, abay, pakipagpalitan nyo, guys, ang inyong mga ang inyong mga ninja account. Didikitan nyo lang, guys, sa Ashuriken. Makikipagkaibigan kayo dyan. Wala kayong ibang gagawin, guys. Makikipagkaibigan lang kayo dyan. And, ayun na nga. I don't give a fuck about you anyways. Whoever said I give a shit about you. You never share your toys or communicate. I guess I'm just a playdate to you. You know I give a fuck about you every day. Tusok muna ako, ayun. Sige lang po, mamayan. Ashuriken, may pinagmanahan lang po. Kalain mo yun. 10 million people in the house, guys. Hello po dyan sa inyo. Makipagkaibigan kayo, guys, sa bawat isa. Habang naka-BG kayo dyan, pwede kayo magtamsak sa mga premier. At pwedeng sabihan nyo kung may premier kayo dyan, guys. Ibaba natin ang inyong mga premier. Patamsakan natin. And at the same time, mamigay tayo ng mga WH sa mga nangangailangan dyan. Monetize and non-monetize channel. I am giving away WH. Baka may mga katanungan din kayo dyan, guys. Hindi na gumagana ang aking utak, diba? Tanong kayo, guys. Ashuriken, sabi nga, sa nagturo sa akin, do others what others do unto you, diba, pre? Do unto others what others do unto you. Love you. Fast learner to. Hindi mo pwedeng turuan ng turuan. Ibabalik sa'yo.
Kuya Bulabog, dana daw sa'yo, sabi ni Ma'am Yan sa vlog. Don't lie, I know you've been thinking it. And 2 times you let it slip from your lips. Ano pa ba? Ano pa? Wala na akong gagawin, guys. Make friends, guys, with each and everyone. And kakain na talaga ako. Oy, may peer pa mamaya. Sige. Ganun ba, ate? Uy, pre, dikitan mo yan sa Shuriken. Sige na. Tapos magpagawa ka ng ano, pre. Gusto mo ba ipagawan kita ng ano, ng visualizer para kay Ma'am May Vlog? Oo. Dikitan mo yan ng sobrang marami, as in. Fresh na fresh tayo ngayon, hostas. Ano daw, sir? Bangs mo ayusin. Wow, sana all my bangs. Dikit ko na, pre, dalawa na nadikit ko. Yan, sabi ni, pre, yung 14 mo pang pandikit niyan, pre. Oo nga, dikit mo. Oo. Makipagkaibigan kayo dyan, guys. Makipagkaibigan. Baka naman. Oo. Oo. Sound check. Wahaha. Yan tayo eh. Sa 14, mapahamak tayo. Oo nga, dikit mo yan, pre. 14. Ang kanyang ninja. Oo. Ay, Ash! Shuriken. Hingan mo ng 14. Oo nga. Ako bahala sa'yo. Let me also welcome and acknowledge the presence of our new guest, Bonjour, Bangladesh. Hello, host and friends. Mega love shout out to you, Bonjour, Bangladesh. I will gonna give you also moderator function so that you can now start making friends in our live streaming. Ayan. Hi, Juna. Wow, ikaw talaga ang hinanap, pre. Bala ka dyan, kain muna ka. Ay, huwag kong kakain dyan hanggat di mo dinig kita ng 14. Ay, asurken. Singan mo ng 14 niya. Nadikit. Sir, bonjour, Bangladesh. Mega love shout out to you. Welcome also to my live streaming. Our foreign friend who is in our live streaming, guys, the name is Bonjour, Bangladesh. I know for sure that you are not yet, guys, connected to our foreign friend who is in our live streaming also. You can simply visit also Bonjour, Bangladesh if you are interested in making friends with our foreign friend who is in our live streaming, guys. The name is Bonjour, Bangladesh. Mega love shout out to you. Yesterday I got friends from Jonas house. Ayon. Mega love shout out to you, Bonjour, Bangladesh. And thank you also for joining my live streaming tonight. Hello, ma'am. Nice to see you here. Sabi ni Pre, ayon. Nice meeting you, Bonjour, Bangladesh, and welcome also to my live streaming. You can simply call also Nightboot. Just call Nightboot. Nightboot will gonna search your channel, and Nightboot will going to drop your link here in my live streaming. Whenever you wanted to make friends also in my live stream, ayan. Thanks a lot, host. You're always welcome. Bonjour, Bangladesh. Ayan, guys, Bonjour, Bangladesh is dropping also his link, guys. Whenever you wanted to make friends in our foreign friend, guys, Bonjour, Bangladesh, simply click on that link that he is dropping. You will be automatically also prompted on her channel and do connect to our foreign friend who is in our live streaming. O, diba? Mabait yan, pre. Oo nga, pinag-i-English ako eh. Sobrang bait. Pre, ang bait mo, pre. Pinag-i-English mo ako. As in. Tamsak na din po kay Christy Sacramento. Sabi ni Ma'am Yan sa vlog, got you, bonjour. Bonjour. O, diba? Oy. Oy. Ano pa ba?
10 million people in the house, guys. Hello, hello, hello. Hello dyan sa inyo. Kuya Uragon, nakakatawa talaga si Ate Jonah sa pag-pronounce ng pangalan ko sa kanyang LS. Instead, Ashuriken, yung pag-pronounce niya, Ashukaren. Ashukaren. May galab shoutout naman dyan kay Ashukaren. Baka may asukal. Asukal ka rin. Oo. Inday Dario Tamsak dan sabi ni Sir Joel's Finest. +1. Ayan, +1 guys. Who wants to make me friend? Ayan, sabi ni Bonjour Bangladesh. 6 lang po bagong tamsak. Sabi ni Ma'am Eileen TV. Ayan, noted po Ma'am Eileen TV. 6WH. Ayan. Bonjour Bangladesh. Whenever you wanted to make friends in my live streaming, you can simply connect to each and everyone. To each and everyone who is dropping also their respective link. Ayan. I will reach your house as well. Ayan. Sabi ni Bonjour Bangladesh. DJ Jonah Sagayno. Noted po, Mama Eileen. Ayan. Bonjour Bangladesh, I want to be friend with you, ma'am or sir. Ayan. One, two, three, go! Sir Joel's Finest, ayun. Thank you also for keeping me in your background. Ma'am Mariana Channel, tamsak po ayun. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Mariana Channel. Nagbabalik rin po natin yan guys na kaibigan. Highly recommended monetized channel. Wala ba tayong premiere dyan? Ma'am Mariana Channel. Ang aking kababayan all the way from Bicol pa yan guys. Ma'am Mariana Channel is in our live streaming also. Kung di nyo pa guys kaibigan yan, makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Ma'am Mariana Channel. My house is so far, you can't reach it po. Joke only, sabi ni Ma'am Eileen. TV sa. Ash, drop your link please. Ayan. Bonjour Bangladesh. Ayan. Ash, link is this one. Ayan. Sir Shan TV Guapo nandito pa rin sa atin guys, keeping us also in his background. Ayan. Sir, mega shoutout naman dyan sa iyo. Thank you guys for keeping me in your background. Ayan. Sino pa ba? Nightboot, Ashuriken yan guys. Binababa ni Nightboot. Ang link ni Ashuriken. Ayan. Bonjour Bangladesh, I will going to give you 1 WH if you connect with Ashuriken. Ayan. I will gonna give you also 1 WH. Ayan. 1 public watch hour. Sino man guys didikit kay Ashuriken, nang makita nyo ang kapugian tinataglay niyan guys. So nga, tinutulungan ko guys na mag 200 kasi mag face reveal na daw yan guys. Si Ashuriken. Patamsak naman ako guys sa mga premiere T1 hanggang T8. Baka naman, oo nga. Yung mga nangangailangan dyan ng WH, wag nung sabihin na you are a monetized or you are a non-monetized and you will not gonna be needing WH. Ano, I know for sure na you will be needing it. Ash done with love. Ayun, sabi ni Bonjour Bangladesh. DJ Jonah Sagayno Remix. Ano pa? I got 2 ad hosts. Ayan. Sabi ni Bonjour Bangladesh. Ayan. Ma'am Inday Dario Vlog, so relate, super busy sir host, tamsak. Ayan. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Inday Dario Vlog. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan ang ating napaka-supportive, napaka
organic na kaibigan natin. Highly recommended monetized channel si Ma'am Inday Dario Vlog. Ayan. Oh my gosh. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Nagparamdam lang ako, sir host. Ayan. Thank you naman po dyan kay Ma'am Inday Dario Vlog. Highly recommended monetized channel yan, guys. Oo. Ma'am, kumusta naman tayo dyan? Hider Musa is in our live streaming also, guys. Oo. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Hider Musa. Napaka-legit and organic. Highly recommended channel also, guys. Yan si Ma'am Hider Musa. Kung di niya pa nakikita ang kanyang mga napakasarap ang sasarap, guys, na mga piniprepare niyang food. Ayan. Si Ma'am Hider Musa. Puntahan niyo na rin po yan, guys, si Ma'am Hider Musa. Ma'am Saimi D Vlog nandito na rin sa atin, guys. Hello naman po dyan kay Ma'am Saimi D Vlog. Highly recommended channel yan, guys. Si Ma'am Saimi D Vlog is in our live streaming. Napakaganda na babae sa balat ng tinalupan niya. Oo na. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Saimi D Vlog. Welcome back, ma'am, sa aking live streaming. Papa Balls, nandito na rin sa atin. Mega love shoutout naman dyan sa Papa Balls. Yummy Balls, o diba? Sana all. Highly recommended monetized channel yan, guys. Si Sir Tono Bebs, highly recommended monetized channel. Ayun. Nagla-live streaming tuwing alas 9 ng umaga hanggang tanghali. Ayun. Si Sir Tono Bebs. Mega love shoutout naman dyan sa'yo, Sir Tono Bebs. Welcome din sa aking live streaming. Sir Aldrin Gandesa, hello po dyan sa'yo, Sir. Art Francisco channel, Duslak, Sir. Nabalat-balat. Ayun. Mega love shoutout naman dyan kay Sir Art Francisco channel, guys. Napaka-legit and organic. Highly recommended monetized channel also. Oo, na nagbabrown out sa kanila. Mega love shoutout naman dyan kay Jutes. Si Sir Art Francisco channel, guys, mga pupoging lalaki sa balat ng mga pinagbalatan yan. Sir, mega shoutout naman dyan sa'yo. Nandun si Little Aura ko sa'yo, naka-BG. Tapos ka na ba mag-live stream, Sir Art? Ito, guys, Okay lang po, Sir Host. Uragon ka. Kakatapos lang magluto. Magpapakain na din ako now ng amo. Ayan. Sige. Sir, Uragon, road to 4K ako. Ayan. Wow, sana all road to 4K. Sana maglagas ng konti. Let's go! Ang sama. Mr. Visayas, DJ Jonel, Sagayo Remix. Hider Musa, done to you, sabi ni Bonjour Bangladesh. Guys, whenever someone visited your channel, please do return the favor back, guys, ha? At mag-iwan kayo ng tamang bakas. Ayon. 3 lang, sir, dagdag kay Ashuriken. Ayan, sabi ni Ma'am Aileen TV. Noted po, Ma'am Aileen TV. +3, ayon. Baka naman, guys, baka naman. Sir Art, patulong naman ako, Sir Art. Eto, meron tayong road to 200, guys. Para naman makita nyo, guys, yan si Ashuriken. Puntahan nyo yan, guys, si Ashuriken. 28 na lang ang kulang, 28. Ayun, para mag 200 na siya. Mega love shoutout po, Sir Art Francisco channel. Sabi ni Ma'am Simpulay. Mega shoutout, Ma'am Aileen. Sabi ni Ma'am Saimi D Vlog. Hello, Ma'am Aileen TV. Ayun, sabi ni Sir Tono Bebs. Jutes, Tono Bebs. Mega love shoutout, sabi ni Sir Doc Boom. Big shoutout, Ma'am Aileen. Sabi ni Sir Art. Ano pa ba? Mega love shoutout po, Tito Shan TV Guapons. Ang pagbati is nanggagaling pa kay Ma'am Simpulay or si Toto, o diba? Sir Joke Bomb. Hello, sir. Sir Art, mega love shoutout po. Ang pagbati is nanggagaling pa kay Ma'am Aileen TV, guys. Meron tayo, guys, we have our foreign guest, guys, who is in our live streaming. The name is Bonjour Bangladesh. Ayan. 4 minutes to go. Premiere ko na po, sir. Pabomba po. Ayan. Sabi ni Sir Shan TV Guapo. Sige. Let's go! Sir Host Uragon, may tanong ako. Hahaha. Paano mo nagawa yung hairstyle mo? Lakas Sinukulay ko lang yan. Nasa bus pa Mari Aileen. Ayun. Kuya Uragon, punta muna ako. Kakain pa ako dinner. Ayun. Sige lang, Ash. Ay, Adel. Ayun. Wala na ako maisda. Sabi ni Ma'am yan sa vlog.
Oy, Ash, balikan mo muna si Bonjour Bangladesh. Baka naman naniningil. Oo nga. Mama Adel Sulit nandito pa rin sa atin guys, keeping us also in her background. Ayun, baka naman guys hindi nyo pa kaibigan niya, napaka laking palaisdaan niyan guys. Ayun, si Ma'am Adel. Haha, multitasker ka pala pare. Ayun, sabi ni Ma'am Aileen, hayusampan. Meron yan guys na meron yan na pasok. Ayun, si Sir Tono Bebs. Adel man patamsak premiere ko. Thanks. Ayun, sabi ni Ma'am yan sa vlog. Adel Sulit, mega love shoutout naman sa iyo dyan. Ang pagbatis ng galing pa kay Sir Jokbom OFW official. Ayun. Big shoutout Ma'am Cell Life 2. Ayun, sabi ni Sir Art. Sige na out na ako Sir Host Uragon. Sinilip lang kita. Salamat. Ingat ka dyan. Ma'am, ingat ka rin po dyan Ma'am. Do your thing, ma'am. Do your thing. Sir Bonjour, could you drop your house po? Ayan. Sabi ni Ma'am Aileen TV. Oo nga. Makipagkaibigan kayo dyan, guys. Meron tayong foreign friend from Bangladesh. Ayan. Just a matter of Yan sa vlog dan tamsak. Sabi ni Bonjour, I know one make ni friend. Ayun. Guys, makipagkaibigan kayo dyan, guys. Oh. Bonjour, can you please type me? Only me. Ayun. Can you please type me? Ayun. Art, kumusta? Pagpupukpok natin dyan, o, diba? Jutes pa rin, kahit mamukpok siya ng mamukpok. Jutes pa rin niya. As in, The best of remix, Mr. Visayas. eto guys, make friends guys, or foreign friend guys. See? Bonjour Bangladesh. Ayan. Baka naman guys, ayan yung nakapin. Oy, makipagkaibigan kayo dyan guys. Kahit na Englishin nyo na lang guys. Sige na. Para naman meron kayong analytics nyo guys. Meron kayong viewers from Bangladesh, diba? Big shout out Ma'am Ding Channel. Mega love shout out naman dyan kay Ma'am Ding Channel. Nandito ba sa atin si Ma'am Ding Channel? Mega love shout out po dyan sa iyo Ma'am Ding Channel. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Napaka legit and organic recommended channel yan guys. Oo, si Ma'am Ding Channel. Mega shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Ding Channel. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Ingat sila sa iyo dyan, pare. Ingat po, ikaw, peace. Ayun, sabi ni Ma'am Aileen TV. Hi, Aileen. Sabi ni Bonjour. Full package. Sabi ni Bonjour, Bangladesh. Jokbom OFW official. Done visiting also your place. Thanks host. Ayun. Always welcome. Sir Tono Bebs, okay lang. Sana mabenta na ako. Ikaw sir, kumusta pagpupukpuk mo dyan sa Taiwan? Nakadami ka na ba ng booking? Sana all nakadami ng booking. I will back you all. Don't worry. O, diba? Sabi ko na sa inyo eh. Ay, kausapin nyo yan. Kayo mag-English. Just let me know please. Oh, ma. Ma'am, yan sa vlog. Saan premiere mo, ma'am? Kulkuging ko. Nandito pa rin sa atin guys ang aking Bebe Labs. Ayan. Guys, please do connect also to our super chatter. Si Ma'am Shikira Cartagena at saka si Kuya Bulabog TV. Baka naman guys, oo nga, yayamanin. Yahoo Ma'am Victoria Kulubi, big shout out po, sabi ni Sir Art Francisco Channel. Guys, namimigay ako ng WH guys. Ayun, T1 hanggang T8. Ayun, patamsak. Pag jutes daw art, mabenta. Matumal art, lockdown. O, diba? Naka-lockdown ngayon yung Taiwan. Kasi nagkaroon ng case. Busy na sadya. Oo nga. Ma'am Victoria Kulubi, sabi ni Sir Tono Bebs. Oo, lockdown yung pier. Oo nga. Sana all jutes mabenta. Oo nga. DJ Jonel Sagayno Remix. Guys, T1 hanggang T8 tayo guys. I'm giving away WH sa mga nangangailangan dyan. T1 hanggang T8.
At kung gusto nyo pa guys ng WH dyan guys, nangangailangan talaga kayo ng WH, ipakipagpalitan nyo ang inyong mga, ang inyong mga ninja account. Dikitan nyo ang ating Road to 200. Ayan si Ashuri Ken. Sana all Jutes host mabenta. Oo nga. Jutes na nga, mabenta ka. Sana nabibenta ang Jutes. Oo. Baka magbasa yan ng dyaryo. Tapos pagkatapos tanungin ka na, tapos ka na. Gayumahin mga Jutes. Love you, Ma'am Victoria. I love you, Ma'am Victoria Kulubim. Ayan. Ma'am Mariana Channel, hello po. Ang pagbatis ng galing pa kay Sir Tono Beds. Ma'am M. Dino Vlogs. Ay, nandito na rin sa atin. Ma'am M. Dino Vlogs, hindi ko nabubuksan, ma'am, yung yung account mo, ma'am. Kailangan talaga, ma'am, na bago ko buksan, ma'am, okay lang po ba yun, ma'am? Tawagan ko ikaw, ma'am. Kasi, ipapa-verify yung account, ma'am, kasi. Kaya hindi ko mabuksan-buksan, ma'am. M. Dino Vlogs, ayan. Napaka-legit and organic, highly recommended monetized channel yan, guys. Si Ma'am M. Dino Vlogs, ayan. Busy ako, standby lang. Sige lang po, Ma'am M. Dino Vlogs, do your thing. Do your stuff. Kasi, ma'am, kailangan i-verify, ma'am. And ayoko, ma'am, na chat lang kasi baka ma-miss mo yung yung verification. Oo. Dino is very good friend of mine, sabi ni Bonjour Bangladesh. Ayun, wait ko sa tawag ni mo. Ayun, sige, Ma'am M. Dino Vlogs. Ayan. Ma'am, okay lang po ba, ma'am, bukas ng umaga? Alas 9 ng umaga, ma'am. Kung free po kayo, Philippine Standard Time. Ayan. Big shoutout, Ma'am Mariana Channel, sabi ni Sir Art Francisco Channel, diba? Baka hindi nyo pa guys kaibigan yan si Sir Art Francisco Channel, makipagkaibigan na rin po kayo dyan kay Jutes, diba? Ma'am M. Dino Vlogs, nandito sa akin si Bonjour Bangladesh, a good friend of yours. Make a love shoutout to you, Bonjour Bangladesh, and to M. Dino Vlog, a good friend of us also, guys. Diba? Si Ma'am M. Dino Vlogs. Hanggang T8 lang tayo ngayon, host. No, opo sir, opo. Baka sir may mga ninja ka pa dyan, pwede mong dikitan si Sir Ash. I am giving away 1 WH sa bawat didikit kay Ashuriken, guys, para naman makagraduate na ng Road to Grade 2. Ayan. At magpi-face reveal na rin daw siya. Ayan. Kung makajuts ka, sir, Uragon, sir, balat-balat ka kaya. Diba? Magkakasama yan sila board, mga pupoging jutes. Bonjour, ano ba yun? Assalamualaikum. Ayan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ayan. Ashuriken Yahoo, love you, anak. Ayan, sabi ni Ma'am Victoria Kulube. Sige na guys, 28 na lang guys ang kulang ni Ashuriken. Ayan. Para naman mag-ano na rin daw guys, mag-face reveal na rin yan. Si Ashuriken. Kung di nyo pa guys kaibigan yan si Ashuriken, nang makita nyo ang kapugi ang tinataglay niya ni Ashuriken. DJ Jonel Sagayno Remix. Ito guys, si Ashuriken, baka naman, Dino salam to you as well. Ayun, sabi ni Bonjour Bangladesh. Sir Uragon, sir, mag-dinner muna ako, sir, ha? Gutom na ako, sir. Ayun. Sige lang po, Art Francisco Channel. Time check tayo, guys. 6 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening. Ayun. Philippine Standard Time. Type nyo lang, guys, ang time. Malalaman nyo kung petsa ngayon at kung anong oras na. Ayun. Bababayan guys ni Nightboot. Today is May 19, 2021, 7:06, 50 seconds PM, Philippine Standard Time, diba? Ano pa ba? Sagayno Remix.
Damsakdan all premiere, sir. Sabi ni Ma'am Mariana Channel. Noted po, Ma'am Mariana Channel. Ma'am Marie, may utang pa ako sa yung 5WH, ma'am. Ayun. Idagdag ko na lang ngayon. 8WH plus 5, ayun. May utang ako kay Ma'am Marie at saka kay Ma'am Maylin Mapili. May utang akong 5WH din, ayan. Oo, standby lang ako, sabi ni Ma'am MD no Vlog. Sige lang po, sir. Ay, sige lang po, ma'am, ayan. Yan sa nakapin, ayan. Sir Jembius, shoutout po. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Jembius. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Napakalaking bakulaw yan guys. Napakalaking isda. Kung di nyo pa guys kaibigan yan si Sir Jembius, makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Sir Jembius na nandito sa akin all the way from Taiwan. Sir, mega love shoutout naman dyan sa iyo. Kumusta naman tayo dyan? Ma'am Sweet Bicolana Vlog, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Ma'am Sweet Bicolana Vlog. Highly recommended channel also, si Ma'am Sweet Bicolana Vlog ang aking kababayan all the way from Malaysia. Hello naman po dyan sa iyo Ma'am Sweet Bicolana Vlog. Welcome back also ma'am sa aking live streaming. Dan Tamsak, thank you for that sweet Tamsak ma'am Ma'am Sweet Bicolana Vlog. Welcome din ma'am sa aking live streaming ngayon. Lockdown. Oo nga sir, sa Taipei daw lockdown. Ma'am Sweet Bicolana Vlog, thank you also for keeping me in your background. Sir Mark Jacos, T1 to T4 and Super Chatter Dan, sabi ni Ma'am Yan sa vlog. Noted po, Ma'am Yan sa vlog. T1 to T4 plus 4. Noted po. Dan all teaser Uraga na yan. Sabi ni Ma'am Mariana Channel. Noted po ma'am, ayan. 8. May utang ako ma'am sa yung 5WH. Kaya idagdag ko na lang dito ma'am. 8 plus 5, ayan. At saka kay Ma'am Maylin, TV, nag-post kasi yung dalawa. 262 cases as of today. My God. Diba? Sabi ni Sir Jembius. Okay lang yun sir. Kasi dito nga sa Pilipinas, million ang case. Harang Dan, sabi ni Ma'am Grace B Vlog. Oy, Ma'am Grace, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Grace B Vlog. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan yan si Ma'am Grace B Vlog. Highly recommended channel, di ba? Napaka-supportive na kaibigan natin yan guys. Legit and organic, very supportive friend of us. Ayan, si Ma'am Grace B Vlog all the way from Cavite. Ayan. Hello naman dyan sa iyo Ma'am Grace. Welcome back din sa aking live streaming. Ma'am Len, mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Len Mendez. Mega shoutout naman dyan kay Ma'am Len. Oy, namiss kita Ma'am Len. Kumusta naman tayo dyan Ma'am Len? Highly recommended monetized channel also yan guys. Si Ma'am Len Mendez na nandito sa atin. Ayon. Hello po dyan sa iyo Ma'am Len. Welcome back din ma'am sa aking live streaming. Sino pa ba? Palalabs naman po, kabsat, bakas po kayo para makita ko agad-agad. Ayon. Bumalik ka na sa dati mo. Ano daw yun, ma'am? Ayan. Pwede po patamsak sa Premier Host. Salamat agad ayon. Sabi ni Ma'am Sweet Bicolana Vlog. Noted po, ma'am. Ayan. Hanapin ko lang, ma'am. Sige. Patamsakan natin yan, ma'am. Ilagay kita ma'am sa T4 pala, ayan. Palitan ko si Ma'am Atimon Vlog, T4, tapos na si Ma'am Atimon Vlog. Control B, ayan. T4 guys, T4 para kay Ma'am Sweet Bicolana Vlog. Ma'am Len, ano po yun Ma'am Len? Premiere po ba yan Ma'am Len? Ibaba natin, ma'am. Hi, sweet. Sabi ni Bonjour Bangladesh. Ayan. Hello, Tita Lai.
Ano pa ba? Ano pa? Thank you. Yan sa vlog. Balikan kita. No worries. Ayan. Sige. T4 guys. T4. Ayan. Baka naman. Take a walk in the park. Hey, it's a beautiful Ito guys, namimigay din ako ng 1WH. Sino mang didikit kay Ashuriken. when I see her. Oh, that you say, hey, it's a beautiful day. Beautiful Sunday. This is my beautiful day. Hello, bonjour Bangladesh. Sabi ni Sweet Bicolana Vlog. All the way from Bangladesh yan guys. Our foreign friend who is in our live streaming. Ayun. Kung di nyo pa kaibigan yan guys, para naman magkaroon kayo ng ng audience nyo from Bangladesh. Ayan. Wanna be my friend. T1 hanggang T8 guys. T4, labsak na. Ayan. Mama Eileen, +1 mama yan. +1. Ma'am Len, mega love shoutout naman dyan kay Ma'am Len Mendez. Ito guys, nagbababa siya ng kanyang bahay. Ma'am, gamitin mo yung iyong yung iyong code. Kala ko premiere yun, ma'am. Ma'am Chris 27, hello po. Ayan, sabi ni Sir Tono Bebs. Nandito pa rin sa atin guys si Ma'am Chris, ha? 27, o diba? Sir Tono Bebs, wala ba tayong pasok? Meron ata. O nasa bus. O papasok pa lang. 19 million people in the house guys. Mega love shoutout to each and every one of you guys. Thank you also for keeping me in your background. Ayun. Makipagkaibigan kayo guys. Walang masamang makipagkaibigan. There's nothing wrong in making friends. Ayun. Mayroon host dito na ako pa ba? Ayun. Sige sir. Deeper than host, sabi ni Ma'am Len. Noted po Ma'am Len. Len Mendez. Ayun. Mabigyan kita ng 1WH. Ayun. Visit my small house. Bonjour. And baka hindi nyo pa guys kadikitan ng ating super chatter. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys sa ating super chatter na si Ma'am Shikira Cartagena at saka si Kuya Bulabog TV. Ayun. Okay, sweet. Guys, please reply me. Ayun. Sabi ni Bonjour Bangladesh. Oy, Sir Aldrin Gandesa, walang T12 hanggang T8 lang tayo. T1 hanggang T8 lang tayo, guys. Ay, sa'yo ba yun, ano? Ay, T12 pa pala, guys. Oo nga, kilala ko yun. Matamsak din ako, guys, sa T12. There's a stranger in my bed. Oo. T12, guys. Patamsak naman ako, guys. Flamingos in the pool. I smell like a million. Oo nga, T12 pa pala. Patamsak naman ako, guys, sa T12. Sige na, maluoy mo. Oo. I got it. Ayan. Diba? Memorize mo, ha? Patamsak naman ako, guys. Oo. #budol. Diba? Nilulumot na daw guys, diba? Ang T12. Baka naman guys, baka naman. Sige na, maluoy mo. Dan thumbs up Sir Olti, sabi ni Sir Aldrin Gandesa. Noted po, sir. DJ Jonah Sagayno. 9WH, sir. 9WH. Kasama yung T12. Ayun. Si Ma'am Sweet Bicolana Vlog T4. Ayun. Guys, ipunin nyo lang kung ilan yung dinikita nyo guys. Tapos sabihan nyo ako ng isahan lang kung ilan na lahat. Pati tamsak kinakain agoy. Ay oo nga. Minukbang yung tamsak, binawi. Okay lang po yun. Nangyari. Sana all binabawi. Sweet done with love. Ayun. Sabi ni Bonjour Bangladesh. Huwag na yung T12, sir. Bonus na yon.
Nung nakaraan mo pa, tinamsakan siguro yon. Ah. Patamsak naman guys. T12. I make 7 friends but I got only 3 hosts. Ayun. Guys, whenever someone visited your channel or whenever Bonjour Bangladesh visited your channel, please do return the favor back guys. Ayan. T12 dan host. Ayun. Sabi ni Ma'am Len, +1 ma'am. Ayun. Noted po. Ayan. Thank you, Bonjour Bangladesh. I'll visit your house later. Don't you worry. Ayan. 8 PM yung sa akin, sir. Sabi ni... Oy, sir. Meron ka din pala. Ayan. Yung isang araw na pinatamsakan natin. Yung ba yun, sir? Oh. Yung nakaraan pala to. Ayun. Ilipat ko kay... Ilan na ba? T9. Ilipat natin kay Tina. Ayun. T9 guys, T9. Ayan. Ilipat ko kay T9. Ayan. Uragon 55 dan po. Sabi ni Ma'am Len. Ayun. Noted po Ma'am Len. +1. Ayan. T9 guys, T9. Baka naman, yung nakarang araw nating pinatamsakan. T12 dan, sabi ni Ma'am yan sa vlog. +1. Ayan. +1 ma'am. Ayan. Noted po. T1 to T5, sabi ni Ma'am Grace. Noted po Ma'am Grace B. Vlog. Ayan. 5WH ma'am. Ayan. Noted. Guys, padikit naman ako sa ating super chatter na si Ma'am Shakira Cartagena at saka si Kuya Bulabog TV. Baka naman. Dating tusok na, Sir Aldrin na yan, sabi ni Ma'am Aileen TV. Ano pa? Yan guys, ang ating super chatter. Baka hindi nyo pakadikitan guys ang ating super chatter. Please do connect also guys to our super chatter. Yan. Bonjour Bangladesh. Sa guys. Still in our live streaming guys. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it keeps me wet. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her, yeah. Magtamsak din ako sa mga premier. Ayan. Kitang kay ganda, yung mga mata niya ay bibihagin ka. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na, parang pinanaka ni Cupido, sapul ka. Cause I lose myself around you, girl. You got some kind of Nice song. something about you, girl, that makes me T9 dan host. Ayan, sabi ni Ma'am Len. Noted po, +1. Ayun, noted po Ma'am Len. Talo ka na matik. Bonjour Bangladesh, on the way to you, sabi ni Sir Aldrin Gandesa. nasa panaginip. T7 dan host, sabi ni Ma'am Sweet Bicolana Vlog. Noted po Ma'am Sweet. Ayan. Araw-araw kitang aalala. Ma'am, sabihan mo ako Ma'am Sweet Bicolana Vlog kung ilan yung tinamsakan mo Ma'am. Don't stay 1WH. Ayan. too long. Thanks Aldrin, I will be as well. Ayan. Cup of coffee for your head. I'll get you up and go. Ano pa? Patamsak guys, patamsak. Baka may mga katanungan kayo guys. Ayan, pwede kayo magtanong. So gising sa umaga di mo lang alam. 17 minutes na lang ako guys. 17 minutes. Mag 2 hours na rin ako. Ayan. Kiss, keep it simple survival. Mega love shoutout naman po dyan kay Kiss. Ayan. Keep it simple survival. Mega love shoutout to you Kiss. Welcome also to my live streaming.
baby shark. Legit and organic, highly recommended channel guys, si Kiss or si Keep It Simple Survival. Ayun, mega love shoutout to you and thank you also for joining my live streaming. Alston, drop your link please. Ayun, sabi ni Bonjour Bangladesh. It almost probably look like her. Yeah, I love the way she makes me Bonjour Bangladesh, the link of Aldrin Gandesa is here. Ayun, Nightboot will gonna drop it here. Ayun, sir, tanggalin mo na T4, 5. Ayun, Very simple. ma'am, tinanggal ko na yung T4, ma'am. Inano ko, pinalitan ko. Ayan. Ayun guys, nagbababa ng kanyang bahay si Kiss, Keep It Simple Survival. Nagbababa ng kanyang bahay guys. Kung di nyo pa kaibigan yan guys, magipagkaibigan na rin po kayo dyan kay Kiss. Ayun. Simply click on that link that she is dropping. You will be automatically also prompted on her channel and do connect to our Nasa puso't isip. friend who is in our live streaming. Ayan. The name is Kiss, Keep It Simple Survival. O, diba? Dating dikit na po pala ako kay Bonjour Bangladesh. Ayan. Bonjour Bangladesh, as Ma'am Grace B. Vlog said, Piling ko she has already subscribed in your channel. Ayan. ipagdarasal ba? Mga on the host, sabi ni Ma'am Saimi D. Vlog, sige lang po ma'am, pakabusog po kayo dyan. Time check tayo guys, 23 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. Ayan. Easy. Kahit sinong lalaking mababaling. Guys, please do connect also to our VIP member na si Ma'am Grace B. Vlog, si Ma'am Maria na channel, o, diba? Ang ating mga VIP member, make friends guys with our VIP member also, ayun. Napaka-legit and organic, si Ma'am Ding channel also, ayun. Kung kailan kailan Bonjour Bangladesh, down to you baby, her my home. ikaw yung parais. Ang sabi ni Sir Aldrin Gandesa, o, diba? Hindi kita kasama. Ay? Kaya dahil pa mag-asawa. Nakaalalay sa anong bagay mo naman na. DC1 pala, ayan. Ito pa guys, si Ma'am DC1, si Ma'am Ding channel. Make friends also guys with Ma'am Ding channel, o, diba? Gusto ko lang gusto. Napapa-English ako doon ang wala sa time, sir. Uy, oo nga, ako din English ng English. Ay, ayoko sanang nag-e-English, uy. Man kayo magpunta, di na nang magkikita. You made a better. Gusto ko sa'kin ikaw. Kung ako sa iyo, hindi ka na maliisan. Mahal Bayuhin na ang bahay. ikaw lang. Aldrin, thanks done to you as well. Japan is beautiful. O, diba? T3 dan host, sabi ni Ma'am Len. Nakakawa. +1 Ma'am Len, ayan. Noted po, ayan. Kaso lang, Ano pa? pero Ito pa guys, si Sir Joke Boom OFW official. Baka hindi nyo pa kaibigan yan guys. Ayan yung link na binababa kay Sir Joke Boom. Magipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Napaka-legit and organic niyan. Highly recommended monetized channel as well. isip ko at inaamin ko na Ito pa, Ma'am Len. Gamitin mo yung code mo, Ma'am Len. Ito guys, si Ma'am Len Mendez. Ayan. Grace, I did not understand what you said to me. Bonjour Bangladesh, as what Grace B. Vlog said a while ago, a couple of minutes ago, she's done visiting your channel a couple of days ago. Pre, nahirapan ako mag-English kagabi. Naku. Oo nga. ikaw na ikaw maganda na talaga sa aking mata. Ikaw na ang pinaka-gwapo na minata sa aking mata. Ma'am Grace B. Vlog Ma'am Grace B. Vlog simply visited your channel, Bonjour Bangladesh, a couple of days ago or weeks ago, if I am not mistaken. Ayan. BG muna ako host, sabi ni Ma'am Len. Ayan. Sige lang Ma'am Len. Kita kong isang Dito. Ayun. Nagtatamsak. Nangangailangan ma'am, nangangailangan. lalaki. Ano ba ang iyong pangalan noong Guys, namimigay ako ng 1W8 sa bawat didikit din kay Ashuriken. Baka naman guys, padikit din ako guys. 1W8 sa bawat didikit kay Ashuriken. Nananamig,
Maria na dansa, money cake kayon. Sabi ni Ma'am Cell Life. Ma'am Grace, kagabi kayo nagkadikitan, wag mo nang pahirapan. Meron ako Last night. di ko lang Bonjour Bangladesh, I visited your house already. Stay connected. Ayan. iyain. Bonjour Bangladesh, Sweet Bicolana Vlog just visited your channel. Please do return the paperback also. Sobrang lakas mo kasi sa Bonjour Bangladesh, Dan Pulpak host. Sabi ni Trex TV. Together with Trex TV. Trex TV also visited also your channel, Bonjour Bangladesh. Ayan. Tell me if you want me, baby. Tell me if you want me, if you want me. Dan Pulpak na daw kay Ma'am Len. Ayan. Sabi ni Ma'am Grace B. Vlog. Bili ka na. Liwanagang T9 guys, pati T12. Baka naman. Hinihintay kita dito kanina pa. I just want your body. Guys, magtamsak na kayo nga. Trex, I'm going to your house. Just need your link. Ayan. Bonjour, this is the link of Trex TV. Ayan. I will gonna drop the link. Ayan. This is the link. Ayan. Maganda na talaga sa aking mata. That's the link. Nightboot drop the link of Trex TV, guys. Host, matibak ba? Ayan. Sarap mong titigan. Eto guys, si Trex. Ano daw? Host, may tibak ba? T3, 5, 6, sir, tapos na yan. 3, 5, 6, sir, tapos na. Tapos na ba yung T3? Rosas ka ba? Natapos ng hindi tayo. Oy, si Sir Sean TV Guapo, oy. Ang ganda ng Hindi mo lang ako sinabihan pala. T8 and T9, sabi ni Ma'am Grace, plus 2. alala. Nagbigay Uy, ng kulay. si Sir Sean TV, anong ba yon? T3? Ikaw lang ang lalaki. 4, 5, 6 pala, sorry, ayan. T4, ayan. Tulog at sa aking panaginip. Mahal Si kita Ma'am Cell Life, T3, T4, T5, ang iaan. T6, ayan. Sino ba yon? Si Ma'am Sweet Bicolana Vlog, T4, tapos na pala, ayan. She's so sexy. And I asked her what's her name. She said Lexi. Ay, hindi pa ma'am. Hindi pa ma'am, si Ma'am T6, hindi pa. Si Ma'am Sweet Bicolana Vlog. Ayan. Daling gulit. T6, ayan. Si Ma'am Inday Dario Vlog, ayan. Katuwang na parang gusto. Tapos na pala si T6, ayan. Sige. Palitan ko na lang si T6. Yung walang may Tapos look harang pa yan, T6 Inday, ayan. Sige, ma'am. Eto guys, si T7. pide. Ano ba, tapos na ba to? Si Sir Sean TV Guapo. Samantalahin natin ang Tapos na, 5 minutes lang. Ilang naman nabuo yung durog na Tapos na pala si T7. lahat pinago mo. Lahat ng sakin ng baby. Neneng B. T7 tapos na din host ayan. Sige. Ano Ma'am Jen Gascon, tapos look harang pa yon. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Jen Gascon na nasa harang. kasi kanina sa akin Okay lang guys, kahit tapos na guys, I'm giving away WH sa bawat today's premiere, diba? Kasama sila sa today's premiere natin na pinapatamsakan. It's totally fine. Mamigay tayo ng WH. And yung ating super chatter guys, baka hindi nyo pa kaibigan guys ang ating super chatter. Si Kuya Bulabog TV at saka si Igan, rosas ka ba? si Ma'am Shikira Cartagena. Ma'am Kumaring Pam, napadaan lang uragon, thumbs up dan. Mega love shoutout naman dyan kay Ma'am Kumaring Pam. Nagbabalik din natin guys na kaibigan. Highly recommended monetized channel yan. Napaka-bait at napaka-informative na live streamer yan guys. Si Ma'am Kumaring Pam. Ma'am Kumaring Pam, mega love shoutout naman po dyan sa'yo Ma'am Kumaring Pam. Welcome back ma'am sa aking live streaming. I'm always grateful ma'am to have you here in my live streaming. Always. And will. Be grateful. Mega shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am Kumaring Pam. Eto guys, dikitan nyo yan guys. Si Ma'am Kumaring Pam, napakabait na live streamer yan guys. Ayun. Job boom, hi. Sabi naman Kumaring Pam. Ma'am Jen Gascon, mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am Jen. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Napaka-legit and organic din guys. Yan guys. Highly recommended monetized channel also yan si Ma'am Jen Gascon. Diba? Thank you for that sweet thumbs up guys.
pakisabi na lang. Patamsak, magtamsak kayo guys. Yung mga gusto ng WH, I am giving away WH, ayun. Bonjour Bangladesh, kita go, ayun. Parang tangang T1 hanggang T9 guys, at T12, ayun. naghihintay ng may Baka naman. gitna ng kawalan. Akala ko'y habang Ito guys, si Ma'am Kumaring Pam, padikit naman ako niyan guys, padikit, ayan. akala ko'y hanggang dulo. Ayan ang ating super chatter. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys sa ating super chatter. Si Ma'am Shikira, T11 tapos na din sir. Ma'am, walang T11, walang T10, hanggang T9. Di masyado Ay, sin ba si T10? Kapag naalala ko ang mga T10 dan, ayan. kasama tayo, Grey Natso. ngiti at luha sa aking mga mata. Sabihan niyo ako guys, sabihan niyo ako kung ilan yung dinikitan niyo ha. +1 kay Ma'am Grace, ayun, noted po. Pinaliwala niya ako dahil sa But may T11 sir. Ma'am, wala na po ma'am na T11, wala naman akong pinasok ma'am. Hanggang T9 lang tayo guys, hanggang T9. Ay, tama ba? Sino si T10? ko rin binubuo. Si Grey Natso. Hanggang T9 lang tayo guys, hanggang T9. Bawat sabit, nandun Si Ma'am Atimon, pil na pil magtamsak. Sabi ko, hanggang T9, o diba? Pil na pil niya. Out muna ako sir eh. Nagtusok na ako, salamat. Ayun. Ma'am Atimon, bigyan kita ng ilan ba? 9WH, ayan. ang ating 9WH, ma'am, ayan. Thank you naman dyan sa'yo, ma'am, ayan. 5 minutes na lang ako, guys. 5 minutes, ayan. Oy, pre, asan ka na ba, pre? Samula Ilipat ko kayo, guys, kay Ma'am Jonas sa Lundaga, ayan. Maya-maya ng konti. After 5 minutes, ayan. kailan kaya Ma'am AG, mega love shoutout naman dyan kay Ma'am AG Wargues. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan, si Ma'am AG Wargues. Ayun. Mega love shoutout po dyan sa iyo Ma'am AG. Welcome back din ma'am sa aking live streaming. Ito pa guys, isang mga respetadong live streamer, diba? Magkakasama yan sila si Ma'am Kumaring Pam, mga I am always grateful to have you here, ma'am, in my live streaming, diba? Ma'am AG, mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am AG. Wargues, ayun. Napaka-legit and organic, highly recommended monetized channel yan. Si Ma'am AG Wargues na nandito sa atin, ayun. Let me also welcome and acknowledge the presence of Ma'am Angel Chidra. Ayun, tamsakdan host. Ayun. Ma'am, bigyan kita ng iyong moderator function para naman pwede ka nang makipagkaibigan dito sa aking live streaming. Whenever you wanted to make friends also. Our new guest guys in our live streaming, si Ma'am Angel Chidra. Ayun. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am Angel Chidra. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Ayun. Rex TV +2. Ayun. Noted po. Ayun. +2. Ayun. Ma'am, pwede po kayo mag-drop, ma'am. Host, baba ako ng bahay. Pwede po, ma'am. Pwede po. You can now drop your link, ma'am. Host, patamsak naman ang premiere ko. Okay? Sige, ma'am. Pababa po ako ng premiere, ma'am. Ilagay natin kay Nightboot. Oo. di ka ba handa? Para 5 minutes na lang ako, guys. Patamsakan natin, ayan. Para naman another 1WH, guys. Kaya sa pagtayo ko sa umaga ay hanap ko na ngiti mo na nagpasaya kakaiba. Yan sa vlog dan full pack, ayun. Sabi ni Trex TV. Natagpuan kita. Kanina pa kita tinitignan. Kanina pa So guys, ito. Patamsakan natin, ayan. Si Angel Chedra, ayan. Huwag mo na lang sanang isipin na Control copy, ayan. Ilagay natin kay T10. ang gusto ko lang naman talaga sa'yo ay mahalin ka, baby. nadarama naman sa'yo nga boy. Bakit ba lagi Control copy, ayan. sa habang buhay? Pero kailangan muna mag-inay. T10 guys, T10, ayun. Padikit naman ako guys, ay patamsak T10, ayun. Si Ma'am Angel Chidra, ayun.
go. Sir, wag mo na ako i-play, bigay mo na sa nangangailangan. Sabi ni Ma'am Ate Mon. Ma'am, i-donate ko Ma'am Ate Mon, i-donate ko kay Ma'am Grace B Vlog. Ayan, donate to Ma'am Grace B. Ayan. Grace B Vlog. Angel din, done to you. Can you back me please? Ayan. Ito guys, si Ma'am AG. Ayan. Kaibiganin nyo yan guys. Di mo sabay, Masaya na ako. Napakalaking bahay yan guys, napakalaking palaisdaan yan. Si Ma'am AG Wargues. Ayun. Kung di nyo pa guys alam, aba, kaibiganin nyo yan guys, hindi kayo magsisisi guys. Ako na ang nagagarantiya sa inyo. Thanks Ma'am Ate Mon, no, diba? Sabi ni Ma'am Grace. Ma'am Distill Vlogger, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan all the way from Japan if I am not mistaken. Ma'am Distill Vlogger, hello naman po dyan sa iyo Ma'am Distill Vlogger. Highly recommended monetized channel also yan guys, si Ma'am Distill Vlogger na nandito sa atin. Ma'am, mega shoutout naman po dyan sa iyo Ma'am Distill Vlogger. Welcome back Ma'am sa aking live streaming. Kung di nyo pa guys kaibigan yan si Ma'am Distill Vlogger, makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Napaka legit and organic, highly recommended monetized channel po yan guys. Oo nga. Marami kayong maiisda din dyan kay Ma'am Distill Vlogger na nagla-live streaming din. Ayun. Kalembangin nyo lang guys para naman ma-notify kayo whenever Ma'am Distill Vloggers doing also her live streaming. O, di ba? Ora 55 full pack T3. Ayun. Sabi ni Ma'am yan sa vlog. Noted po, Ma'am yan sa vlog. Asan ba yan? Si Ma'am yan sa vlog. Last one. Ayun. Ma'am, huwag ka mag-alala ma'am, balikan kita noon ma'am. Aldrin Gandesa Lalabs, ayon, sabi ni Ma'am AG Wargues. Hello Sir Aldrin Gandesa, salamat din po. AG Wargues, mega love shout out po, ayon. Yung sa akin din sir, bigay ko kay Ma'am Grace, ayon, sabi ni Sir Aldrin Gandesa. Noted po sir, donate to Ma'am Grace B Vlog, ayan. Noted po, noted. 9WH Lance Padera, good evening po host. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Si Lance Padera, highly recommended channel also guys. So is in our live streaming also. Sir Lance Padera, mega love shoutout naman po dyan sa iyo. Welcome back din po sa aking live streaming. Sorry host, matagal ako makabalik. May problema sa health. Ma'am, pagaling po kayo dyan ma'am. Oo, ingatan mo ma'am ang ingatan nyo guys ang inyong mga katawan. Ingatan natin ang ating sarili, o diba? For our future, o diba? Uragon, ba't kaya binura? Lingko lalabs na binababa ayon. O, yun guys ang bagong update guys, updated na ang ating live chat guys. May time na kapag ang link natin binubura, binabasa niyang yan, spam. Kaya nga guys, I am encouraging everyone guys to use also Nightbot. Oo. Para guys, si Nightbot ang naghahanap niyan guys, para hindi kayo baba ng inyong mga link. I am encouraging everyone guys to, you can use Nightbot. Libre lang yan guys. No problem po. Minsan dinidelete yan Google Moderator Team also. Ayan. Kasi updated na ang ating live chat. I-type nyo lang guys ang channel, me, Ora, o kung kaya tawagin nyo lang si Nightbot, o kung kaya kung tamad na tamad kayo guys, pwede kayong mag-isang tuldok lang, hahanapin ni Nightbot ang inyong mga bahay, just like what I am doing guys. Ayan. You can type channel, me, Ora, or simply call Nightbot, or you can just type simply one dot. Ayan. Need one friend for now host. Ayan. Sabi naman bonjour. You can try guys, you can try. Pwede nyong tawagin si Nightbot, mag-type lang kayo ng Ora, me. Thanks a lot host, ayan. Sa akin ikaw pa rin ang baby ko kahit wala ka na sa piling Wow, sana all 7,320 subscriber. Ipagdarasal ba rin? O kung kaya mag-AW ka na lang ma'am. Oo nga. Ma'am Maricel Abila OFW Dubai, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Si Ma'am Maricel Abila OFW Dubai who is in our live streaming also. Hello naman dyan sa iyo Ma'am Maricel Abila OFW Dubai. Welcome din po sa aking live streaming. Trex TV plus 1, noted ayon. Wow, laki na pala ng bahay mo Ma'am AJ. Oo nga guys, napakalaking bahay, napakalaking palaisdaan yan. Si Ma'am AJ, thanks po Lods. Ayun, always welcome po, always welcome.
bitaw. Best host, ayan. Best host niyan guys, si Ma'am AJ. Trust me. Napaka bait na live streamer yan, si Ma'am AJ. Nag-aalalay sa mga Grace B Vlog, salamat lalab sa yon. Angel, back me please, ayan. Isayaw ng mabagal. May, ayan. Guys, 5 minutes na lang ako guys, oy. Oo. Eto guys, eto. Pwede kayong lumipat dito guys kay Ma'am Jonas Salundaga, ayan. What time po LS nyo, Ma'am AJ? Minsan guys, alas 8 hanggang alas 12 and minsan naman na tanghali, nagla-live streaming yan guys. Talembangin nyo lang guys, si Ma'am AJ Wergues, napakalaking palaisdaan yan guys at namimigay yan ng mga sangkatutak na ayuda. Oo nga. Grain at Vlog dan full package, pakibalik na lang po. Ayan, sabi ni Ma'am Distil, I will be back host. Sabi ni Bunjur Bangladesh. Bunjur Bangladesh, I have only 5 minutes more in my live streaming. So, you can visit also Jonas Salundaga's live streaming. She is streaming now, if I am not mistaken. She started her streaming now. Ayan. Sa mundo ko wala nang Okay, host. magkakatumbas na yung napadama. Guys, pwede kayong lumipat guys kay Ma'am Jonas Salundaga. Malapit na rin ako mag-end. Ayan. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. At pakainin ko muna yung pagdiniring ko muna yung aking pamangkin. Wait, fire ko muna. Ayan. Sige. Eto guys, lipat kayo dito kay Ma'am Jonas Salundaga. Ayan. Pwede kayong lumipat dyan guys. At pagdiniring ko muna yung aking mother at saka yung aking pamangkin. Ayan na, fire na. Ayan. Lipat kayo dito guys kay Ma'am Jonas Salundaga. Mag-end na rin ako guys. Ayan. Guys, maraming salamat sa inyong lahat. Harang, sabi ni Ma'am Manang Buday Vlog. Oy! Nandito pa sa atin guys si Ma'am Manang Buday PH. Ayan. Mega love shoutout na dyan kay Ma'am Manang Buday Vlog. Highly recommended monetized channel also yan guys. Si Ma'am Manang Buday Vlog o seen our live streaming also. Ayun. Mega shoutout naman po dyan sa iyo ma'am. Mag-e-end na ako. Guys, I'm about to end na. Good evening naman dyan sa iyo Ma'am Manang Buday PH. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Pero ma'am mag-end na ako. Sige sir, lipat na ako sir. Ayan. Pwede kayo guys lumipat dito kay Ma'am Ma'am Jonas Salundaga. Ayan. Mag-end na rin ako. Hindi pa nag-dinner yung aking mother. Kain muna kami. Ayan. Sela Niton, Dantamsak. Ayun. Mega love shoutout naman po dyan kay Sela Niton. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan yan. Sela Niton ang pangalan. Well, mega shoutout naman po dyan sa iyo. Sela Niton, welcome din po sa aking live streaming. Thank you also for that sweet tamsak. Kaloka. Oo nga ma'am. Late ka ma'am. Late. Bukas na lang ma'am. Wala pa 8. Naka 2 hours na ako. Nagsisimula na guys si Ito, lipat kayo dito guys. Kay Ma'am Jonas Salundaga. Yung may mga premiere dyan guys, yung may mga premiere, pwede kayo magpatamsak niyan kay Ma'am Jonas Salundaga. Ayan, na premiere. Ayan. Maganda rin ako guys. Ako po ang inyong lingkod guys, Uragon. Nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. I love you all guys. I love you all. Kita-kita ulit tayo guys bukas alas 5:30 ng hapon hanggang alas onward. I love you all guys. Ako po ang inyong lingkod, Uragon. Nag-iwan sa inyo ng magandang gabi po sa inyong lahat. Bye guys. Bili ka na, di na